Sus, crispy ano deh. Loh. Welcome back mga kastudyo to another Lechon episode. Dahil for today's video ay dumayo tayo dito sa Pagsabungan Mandawi upang tikman ang kanilang napakamurang juicy at crispy lechon belly. Mayroon din silang dinutuhog-tuhog na lechon liig ng manok. Kaya sa lahat ng gustong mag-order, text or call 0991-3620-827. Ayan ang mga kastudyo, luto na po ang ating lechon belly. Ayan, tsaka lechon liig. Meron tayong sausawan dito. Yan, sarap itong sausawan natin mga kastudyo, nakapaglaway na. Mayroon ding sausawan na chili garlic. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Sa lahat ng gustong mag-order nito mga kastudyo, ilagay ko dito yung profile ni Sir. Tsaka itong number po, pwede nyo pong makontak dito. Tawagan nyo lang po. Sa mga maghahanap din po, pwede nyo tingnan sa comment section. Tara, birahan na ito eh. Tingnan natin kung crispy to. Sus, crispy ano deh. Loh. Crispy kayo ba? Wow. Lami na nila. Dami palang laman sa loob mo. Swaso na. Dito muna tayo magsimula sa liig nila. Yan. First time kong tikim nito na litson na liig lang talaga ba. Curious ako sa lasa nito mga studio. Tingnan natin kasi ang daming bumibili dito tuwing gabi ba. Pinipilahan talaga itong liig nila. Kaya tikman natin. Wala mo nang sausawan. May mga part na crispy siya tapos juicy siya mga studio. Ang sarap yung liig nila. Talagang nuot sa loob yung lasa ba. Ito yung kung nagtitipid ka, wala kang pambili ng isang buong lechon, pwede yung liig yung bilhin mo. Lechon na din siya. Tapos masarap pa yung lasa. Kalas kanon eh. Ito yung suka eh. Wow. Nanalo to ah. Ang sarap ng lechon liig nila mga studio. Wala talagang mabahong ng sama ng manok. Ayos yung pagkagawa na dito. Dito tayo mga studio. Iyan, crispy ba ni? Yeah?
Manipis yung balat niya pero crispy siya. Ito ba yun? Balat? Buto lang. May alcohol pa nito. Umunta. Nindag ka na. Uy, nitap eh. Sarom. Init pa ka. Wow. Sakay yun. Mainit ang manghang. Kagandaan dito, bili na hindi masyadong mataba, no? Kunti lang yung taba. Ito, kalaki mga studio. 2,875 na yung price. 6 kilos na. Sulit na sulit to. Good for 25 packs. Ito naman chili garlic, oh. Dami po nahalang. Ito yung gravy nila. Tingnan nyo po yung mga lamas sa loob mga sudyo. Ayan, no? Saka yung belly nila. Kunti lang yung taba ba. Masarap yung timplan na noo talaga sa loob. Yan, dito tayo sa kuhan. Tuyo mansi. O tuyo suka to rin. Nami eh. Lubang diet eh. Grabe ang studio. Ang dami ng kain ko. Panalo po dito. Sa lahat po ng gustong mag-order, ulitin ko po.
Ito po yung FB profile ni Sir po sa mag-order or tawag nyo po sa number nito para rekta na po. Nasa comment section din po. Masabi ko dito sa bili nila, sobrang laki tapos mura lang ba? Di ba 2,875 lang. Tapos 6 kilos na good for 25 packs. Pwede ito sa mga handaan sa small occasion, mga birthday ba. So once again, maraming salamat kay Sir Jan sa lahat ng pamilya, mga staff niya dito. Sobrang mabait po nila. Hanggang dito lang kami. Kita-kits sa sunod ng mga mukbang videos. Bye-bye.